Yeah! DSG lang malakas. Malakas kaming kumain. Malakas kaming uminom. Malakas din kaming umutot. Yeah! No baby. Kasi si Babeta ang aming kapatiran. Dito na nahubog ang aming katauhan. Equal treatment sa buong samahan. Walang mahirap o mayaman. Lahat pantay-pantay. Lahat marunong tumanggap at marunong magbigay. Long life, mahal na kapatid. Kapatiran DSB ay hindi na mapapatid. 30 second massacre at mayroong hatas ng panel. Lahat tayo'y nagsuffer kahit magkasama tayo ng forever. At yung mas ang mahiwagang bulaklak. Pag di mo nasagot ang password, ikaw ay mas nasapak. Sa pagkita ay reward at laweran sa pagkita. Kapag sumigaw ng rowan at ang ina may gera, ika-15 ng Marso magkikita-kita tayo sa ating anniversary na si B. Pero Bibo, maraming naman ang dadaan sa proseso. Lang ang tanging malakas sa paghawak ng panel at bawat nangahampas. Hindi ng ngayon ay sa amin ay kumakatakpan. Tapos na effort sa pinto may malabas. Isang batman na tumakatatam ang proseso. Ihaharap kayo ng sigan at respetado. Ganyan kasi kami humulma ng mga membro. Gagawin magdagang siyempre sa kabila ng mga sakripisyo. Yang